Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At sa mga baguhan pa sa aking channel, welcome to my channel. In today's video, mag-unboxing po ako ng aking in-order online. Ito siya. Nag-order po ako ng bag tsaka earrings from Kate Spade. First time ko mag-order sa shop na to, and matagal ko na talagang gustong bumili ng bag from Kate Spade, kaso hindi ako makabili dahil hindi ko pa siya priority at hindi ko pa siya afford dahil pag breadwinner talaga, alam mo na yun. Yung parents ko, family ko sa Pilipinas, sinusuportahan ko at sila yung inuna ko muna. So ngayon, dahil birthday ko, nagbili talaga ako ng bag kasi matagal ko na siyang gusto. So binili ko siya 1 week before my birthday. Tapos ngayon lang siya dumating. And super excited ako, guys. I'm not sure kung magustuhan ko siya. Maganda naman siya sa sa picture online. So ngayon nabili ko na talaga as a birthday present for myself. So kailangan din natin i-treat sarili natin paminsan-minsan. Okay, let's open it now, guys. Tingnan natin kung okay lang ba siya. Ang laki ng box pero ang gaan-gaan niya. Parang walang laman. Kasi maliit na bag yung pinili ko. So, here you go. Ang laki ng box. Ayan, ganyan yung box niya, guys. Oh, ganyan siya. Oh, ang ganda ng packaging. I like it, guys. Ayan, ganyan yung packaging niya ay. Ayan. Oh, so cute. Ilabas ko muna siya sa box. Laki kasi ng box. Oh. Okay, let's open it together, guys. Sana magustuhan ko siya. Ayan, mayroon siyang logo dyan. Kate Spade, New York. Tchadan! Ayan pala yung price niya, guys. 195 pounds, yun yung original price niya, pero nabili ko siya ng magkano ba yung bili ko kasi sale na siya, 99 pounds. Oops, oh my gosh, this is so cute. Bakit ang bigat? Ano meron dito? Ayan, mga box. Ang dami niyang box. Ayan na siya, guys. Ito yung napili ko kasi, Smile Crossbody bag. Yung pangalan niya, Smile. Kasi naka-smile kasi yung shape niya. Ganyan, oh. Ayan. Ayan. Naka-smile yung shape ng bag. Pink yung pinili ko. Mayroon ding black. Black tsaka pink. Dalawa yung kulay niya na pagpipilian. Okay. Look. Ganyan. Pwede siya ganyanin, guys. Oh, hindi. Parang ganyan na siya, guys. Parang ganyan. Tapos, ito yung malaki.
Ito siya. Para gawin siyang sling. Ayan. Smile sling bag. Oh, wow. This is so cool. Wow. Ayan siya. Ang ganda niya. Ang ganda ng quality niya, guys. Super. Leather. Ang quality niya. Super ganda. Papasok mo yung ano mo, yung keys. Sana yung phone. Ito yung phone ko. Tingnan natin kung magkasya siya. Okay, kasi malaki yung baga niyan. Oh, ayan. Oh, big space. Big space pa. Oh, ang dami mo pang mapasok dyan. Yung keys, lipstick, biscuit. Yung dala ka ng biscuit. Kagaya ko. Oh, ganyan. Wow! Wow! This is amazing. Ayan. And then, may isa pa akong binili. Ayan. Earrings. Ayan siya. Mayroon siyang bag. Cute bag. Pouch niya. Saka ito yung earrings. Nakalagay lang ng ganito. Ayan. Ayan na siya, guys. Yung earrings. Ayan. Kita ba? Ayan, ganyan siya. Ganyan. Ang cute. Green. Green yung napili ko. Meron siyang iba-ibang kulay doon. May purple, may white, may blue. Pero ang green talaga yung nagustuhan ko. So, ayan na, guys. Yun lang po yung vlog natin. At least mayroon na akong Kate Spade. Ang tagal ko ng pangarap to. Ngayon, mayroon na talaga ako. Thank you, Lord. Thank you. Nabili ko na yung gusto kong bilhin. Guys, yun lang po ang vlog natin today. And thank you for watching. And please subscribe my YouTube channel kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, and maraming salamat sa pagsuporta sa akin. Thank you. Bye-bye. God bless.